Tatry natin kainin yung Ano? Ba't mo yung camel. ko? Hindi pa kami nakakain ng camel eh. Kaya try namin kainin ngayon kung anong lasa ng camel. Sino Ayun, ang kakainin, Brad? Kasama ko yung bread ko. Long leg. Brad. Walang kain eh, iba camel lang. Walang kataw-tao eh. Ang luwang-luwang lang kainan no? Mga Brad, artista naman tayo dyan. Oo. Oo eh. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya guys pag dumating yung in-order namin. Mga ano pa daw eh. 15 to 20 minutes. Ayan. Eh, sponsor oh. Ano yan? Manager ng bangko. Yung manager ng bangko. Tapos tayo dyan. Sa wakas, after 5 years, 6 years pala, dito sa Saudi Arabia, makakatikim na rin ako ng camel. Hindi pa natitikman. Anong lasa kaya niyan? Baka malangsa or ano? Kaya try namin yung camel. Ano kayang lasa ng camel na yan? A few moments later. Ayan, dumating na yung order namin guys. Anak ah. Oh, kanin pa lang, wala na. Kanin pa lang, panalo na. Pang tatlong tao. Ano mo, ang dami oh. Asan yung ano nito, Brad? Eh, tulog na kayo ha? Wala pa. Niluluto pa yung ano? Nice ka rin. Ha? Ilalim? May ilalim. Yan, salim. Wala ah. Bye-bye. Oh, ilalim nga. Sabi puti, di ba? Ba't blue? Ang galing! Ang galing! Yan lang ako makakatikim ng camel. Ako din, ayun na. Sarap, Brad? Camel ba to? Ay, parang nakakain na pala ako nito dati. Saan? Yung binibigay dun sa ano, katip dati niya. Malata ano ba eh? Pare ah, bispon. Meron pala. Tinidor. Nag-ano ka pa? Sara ka pa? Dito lang, pagkakuha dyan. Yung sasawan to? Dito ako kumakain. Kain ka ng sibuyas. Ayan. Ang dami karne na. Ang dami na eh. Yan, tumubos blood. Dami. Kasama ang isang drinks. 120. 120 to. Kain. Grabe, ang dami oh. Ang dami maubos oh. Gabundok yung kanin. Dapat pala 3 tao dito. Kaya nga eh. nga eh. No? Yung ano namin no. Sibuyas yung ano. Tawag dyan. Try natin ubusin ba? Yung dessert. Bubos natin yan ha. Pag di naman ubos to, sayang. Gutom naman tayo. Bubos na. Magawa ng something. Magawa ng something. Sarap naman oh. Yung buto bread oh. Sarap nga. Ay bone marrow yan oh. Yan oh. Kaya na. Bayo ko. They don't cook at home. Atul matal.
Kaya pala. Sarap pala talaga, no? Hmm. Yeah, social media. Mahal kasi itong camera lang sila. Kilo na to. Hmm. Ito yung ano nila eh. No, you don't need to time. Ang dami po, busog na ako. Pabalot natin ng iba pagka hindi mo ubos. Ha? Pabalot natin. Oo. Balot natin. Kainin mo bukas. Pili man siguro balot nyo. Hmm? Pwede Pwede naman ba? basta ano eh. Ano ba no? Nabunaro din. Yan. Wala laman yan? Ang laman? Wala eh. Ang laman niya nito na. Ito, ang laman niya no. Hmm. Nakakuha kaya ko na to. So, ang laman ay kanin. Grabe kahit apat na tao. Terus na kumain na to. Kanin. Ang sarap pala siya. Sarap eh no? Sarang baka lang yung karne eh. Ha? Before one day I came, no, my family, your house. You remember? Mas masarap siya ang baka. Your house, I think. Hindi manggo ah. Oo kaya, di maangho no? Kala ko maangho eh. Yung dadalawang isip ako eh. Hindi manggo. Yeah, thinking that time. What happened? Yung napagaluto nila. Para rin pala ano, kabsa. Kasi yung isang order ng kabsa, ano, di ba? 9. Pag dalawa nun, ganito ng karami yun. Apat na praso yan. Ito, sarap sa apat na praso na. Apa no? Apat na praso na to. Oh, Sarap siya. dami. Ay, hindi. Bilang. Dalawa lang din. Oo, dalawa lang. O tatlo. Tatlo, ano. Pwede. Kasi ang dalawa lang to, ubos-ubos natin eh. Di ba? موجود هذا. أنا عارفة. الشيخ المندي وعدم. Busog na ako eh. Wala na. Hindi na lang kainin ko. Sarap din yung taba niya, no? Tanong natin kung pwede pabalot. Oh, pwede, no? Ang balot nila. Mata mo sila pa ano eh. Maraming lami pa. Okay. هي حرارة وسط الحرارة. Hindi ka? Ano kaya? Ano? Kabalot mo ba?
Ang puno na tiyan ko. Nakaya. Kaya ba? Kakaumay. Busog na. Parang nakakasawa, no? Hmm? Parang nakakasawa. Kaumay. Neurotransmitter in störd. Tanong mo ba? Maya. Ba't pang dalawa? Nada. Paunin mo bukas. Trabaho ka bukas? Pasok ka? So ako saya. Ano nga, hindi kami pinapadiop eh. Mag-Ramadan na kasi. Hindi man talaga din sana. Clean drive. Hmm? All of them might be Nangaswala sasama dun eh kasi may mga trabaho. Guys, busog na busog kami. Hindi namin gaya. Yan, dami pa oh. Oh. Dami pang natira. Pero masarap siya. Ano pala yung lasa ng camel? Masarap pala yung camel. Lasang camel eh. Camel na camel. Hey guys, next time ulit. Paki-like and subscribe na lang. Tsaka paki-hit ng notification bell para lagi kayo updated sa aking mga videos. Bye bye. Ayan. Busog. Ay, grabe. Take out na lang namin guys. Take out namin. Dati pa eh. Kaya yan. Napag-take out. Camel number 1. Camel. Gambar siya 3 people. This one, Very- last year 3 people. Very nice food.